Layas! Ito ang nakalakihan kong tawag sa akin ng aking ina kapag i-describe niya ako sa mga kausap na kapwa ina sa aming lugar. Ang dahilan, masyado ro kasi akong lakwatsera. Hindi ma-permis sa bahay na laging nagpupunta kung saan-saan kasama ang iba pang mga batang kalaro ko. Nakalakihan ko na ang ganitong ugali kaya madalas nakasama ako sa outing ng mga kaibigan ko at barkada. Isang taga-Masbate na bagong kakilala ko at nakasama ko sa boarding house. Sa iisang pabrika din kami nagtatrabaho. Bagamat bago pa lang siya, madali ko siyang nakapalagayang loob. Sa mga lakad ko ay isinasama ko siya at dito lalong naging close ang aming pagkakaibigan. Minsan, napansin ko si Bero na may binabasang sulat. Nang lapitan ko siya, ay sinabi naman niya kung kanino galing ang liham na binabasa niya. Sa kapatid ko, Aniya, si Ate Jaya. Akala ko ba ay solong anak ka? May kapatid ka pala, tugon ko. Kapatid ko siya sa ama, pero magkasundo kami. Mabait kasi siya. May asawa na? Oo, 5 years na silang nagsasama ng bayaw ko. Di may pamangking ka na pala? Wala pa, kahit isa. Baka may diferensya ang isa sa kanila. Umiling si Bero. Ang alam ko, ikatlo na niya ang ipinagbubuntis niya ngayon. Pregnant pala siya ngayon. Siguro ay maselan siyang magdalang tao, kaya nakukunan. Ganon nga siguro, kaya wala pa silang mabuo. Ilang buwan na ba ang dinadala ng sister mo? Kabuanan niya ngayon. Baka nga pag-uwi ko sa probinsya namin, abutan ko pa siyang manganak. May bala ka palang umuwi. Kung gusto mo, sumama ka sa akin sa Masbate. Pwede tayong magbakasyon at tumuloy sa bahay ni na Ate Jaya. Talaga? Walang problema doon. Pamasahe mo lang ang gagastusin mo. Natigilan ako. Nag-isip sandali. Umiral na naman ang pagiging liyas ko. Wala pa naman akong pamilya at gusto kong makarating sa iba't ibang lugar. Hanggang dalaga pa ako, so pumayag ako. Eroplano ang sinakyan namin ni Bero. Parang madaling makarating sa aming biyahe. Excited ako. First time kong bumiyahe patungong Masbate. Mas matagal pa yata ang biyahe ng sinasakyan naming bus patungo sa pinakambayan nila kaysa sa eroplano. Hindi lang iyon, 4 na oras kaming naglalakad. Ang kanilang baryo na dumadaan pa sa bulubunduking bahagi. Okay lang naman iyon sa akin dahil enjoy ako. Hiking is the one of my hobbies aside from mountain climbing. Maganda ang baryo ni Bero, bulubundukin at gilid ng luntiang kapaligiran. Inabutan namin ang kapatid ni Bayaw na nasa malawak na taniman ng gulay sa kanilang bakuran. Ipinakilala niya ako sa kanila. Ate Bayaw, si Ina. Aniya sa dalawa. Kasama ko siya sa trabaho at boarding house na tinutuluyan ko. Kamusta po kayo? Bati ko sa mag-asawa. Nginitian naman nila ako saka malugod na pinatuloy. Ate, pwede bang dito kami manuluyan ni Ina habang nagbabakasyon kami dito? Pahayag ni Bero sa kapatid habang kumakain kami ng hapunan ng gabing iyon. Okay lang yon. Ang bayaw niya sumagot. May ginagawa akong kubo sa Tumana. Presko doon. Hindi kalayuan sa kanilang bahay ang sinasabing kubo ng bayaw ni Bero. Maganda nga ito at mukhang presko. Yari ito sa kawayan, kaya malamig. Dito ko na inilagak ang dala kong bag. Gusto man namin ni Bero na sa bahay na lamang sana nila, kaso may sakit ang kanyang ina. Inisip niyang baka hindi ako maging komportable dahil bukod sa hindi ito kalakihan, marami rin siyang kapatid na naroroon.
Okay ka na ba rito? Sabi ni Pero sa akin habang nagpapahinga kami sa kubo. Masarap nga dito, may privacy. Hindi tayo gaanong nakakaabala sa kapatid at bayo mo. Bukas, isasama kita sa pamamasyal sa amin. Malapit lang iyon dito. Ipapakilala rin kita sa mga kaibigan ko at kaanak na naririto. 3 araw na kami doon nang naulinigan ko ang nag-uusap na mag-asawa. Natutulog kasi ako sa kubo at nagising lamang dahil sa narinig kong mga tinig. Namimitas ng gulay ang mag-asawa sa tumana. Ano ang gusto mong ipangalan natin sa magiging anak natin, Joshua? Ani Jaya, sa asawa. Kung babae, ibig mo bang tawagin natin siyang Cassie? Hindi ko pa alam. Hindi ko pa naisip yan. Pero dapat may nakalaan na tayong pangalan sa kanya. Nangangamba na naman ako, Jaya, na baka tulad ng mga nauna na sa iyo na naman sila magmana. Wala na akong narinig na katugunan kay Joshua sa tanong ni Jaya. Ganoon pa man, hindi ko na binigyan iyon ng ibang kahulugan. Hindi palakibo si Joshua, pero nang matsyempohan ko siyang nagsisibak ng kahoy sa kanilang bakuran, nagkaroon ako ng pagkakataong makausap siya. Hindi ako taal na taga rito, sabi niya sa akin. Dayo lang ako sa lugar na to. Paano kayong nagkakilala ng misis mo? Biyahero ako, kung saan-saan ako nakakarating sa mismong lungsod ng Masbate ko siya nakilala. Namamasukan siya bilang tindera doon. Nagkakilala kami at niligawan ko siya. Pinalad naman akong mapasagot siya. Mula nang mag-asawa kami, namalagi na ako sa lugar na to. Matagal na kayong hindi nakikita ng mga magulang mo at kapatid mo. Nakita kong nangulimlim ang muka ni Joshua. Wala na silang lahat, patay na. Mahinang tinig na to, hindi ko na inusisa ang kanilang kamatayan, pero naisa tinig niya ito. Gusto kong maging iba sa kanila, mabuhay na mapayapa at itakwil ang karahasan. Karahasan, lahat nasawi ang kanyang mga mahal sa buhay. Hating gabi, nang magising ako at mapabalikwas ng bangon, naririnig ko kasi ang isang iyak ng sanggol. Hindi pa nagbabalik si Biro ng gabing iyon sa tinutulugan naming kubo. Maaga pa kasi nang umalis siya. Hindi na ako sumama upang makapagpahinga ng maaga. Nagkataon pang bumuhos ang malakas na ulan at malakas na ihip ng hangin. Tinatangay ng hangin at dinig ko sa di kalayuan ng purol nagmumula ang palahaw. Hindi ko na inintindi ang narinig kong iyon. Pero 2 araw mula noon ay narinig ko na naman ang palahaw at iyak mula sa sanggol. Wala rin akong kasama sa kubo dahil may pununtahang kaanak si Biro. Naisip kong baka nagsilang na ng sanggol si Jaya. Bumaba ako ng kubo upang magtungo sa kanila. Sumilip muna ako sa maliit na siwang sa kanilang dingding. Biglang narinig kong nagtatangis si Josh. Sa akin pa rin nagmana ang anak natin, Jaya. Ito ang una at huling gabi niya sa mundo. Huwag, Josh! Huwag! Pag sumamong palahaw ni Jaya sa asawa, sabik na ako sa anak. Nagmamadaling lumabas si Joshua sa direksyon papunta sa burol. Kahit nanghihina, sumunod si Jaya sa asawa. Naganyak akong sundan sila upang malaman kung anong hiwaga ang nangyayari sa kanila. Bakit hindi natin hayaang mabuhay at lumaki, Joshua, para mamulat sa karahasan at kalagiman, para isumbat lang sa atin kung bakit pa natin siya binuhay. Hindi, Jaya, hindi natin siya maaaring buhayin kung sa'yo siya nagmana, pero hindi sa akin. Hindi ako makatulog ng gabing iyon.
Mukhang napuyat ka. Tinanghali na ako ng uwi, tulog ka pa rin. Ani Bero sa akin. Mag-aalas 9 na pala ng umaga. Niyaya niya akong kumain sa kapatid niyang si Jaya ng almusal. Nanganak ka na pala. Aniya sa kapatid. Tumango si Jaya. Tulad ng mga nauna, patay na naman ang sanggol ng ate mo. Ikinagulat ko ang sagot na iyon ni Josh. Ganon pa man, hindi na ako sumabad. Huling araw na namin ng bakasyon doon kina Bero. Bukas ay babalik na kami ng Manila. Umuwi akong may bigat sa puso. Bakit may mga magulang na gumagawa ng ganoon sa kanilang mga anak? 1 taon ang lumipas. Nalaman ko kay Bero na nawawala ang kanyang bayaw. Hindi raw alam kung nasaan ito, kung patay na o buhay pa. Dahilan ito ng pagkakasakit ng kanyang ate Jaya. Mahina na siya, pero nakakausap pa. Pwede ko pa siyang makamusta. Sige, kilala ka naman niya. Pagpasok ko sa silid ni Jaya, ay nanlumo ako sa aking nakita. Halos butot balat na lang pala siya. Mabubuhay ka pa. Pagaling ka at magpalakas. Buhay pa ang anak ninyo. Nakita ko noon. Bakit nananangis si Joshua? Ano ba ang ibig sabihin na sa kanya nagmana ang inyong anak? Halos pabulong ang tugon ni Jaya habang dumadaloy ang masaganang luha sa kanyang mga mata. Halos idikit ko ang tenga ko sa kanyang bibig. Nang maunawaan ko siya, pagkatapos nun, binawian na siya ng buhay. Nilibing at nasaksihan ko ang paghahatid sa kanyang huling hantungan. Dito ay sinabi ko kay Bero ang dahilan kung bakit nila nagawa sa kanilang anak bago ito bawian ng buhay. Anong isinagot sa iyo? Kasabi kang usisa niya. Wala siyang nasabi kundi walang refleksyon sa salamin ang anak nila tulad ni Joshua. Ha? Bakit pinamumutlaan ka? Ang taong walang refleksyon sa paniniwala ng mga matatanda dito sa amin ay isang